up mga idol? Nandito tayo ngayon sa Red Zone. Ayan oh. Kitang-kita nyo, mayroon tayo mga big bikes dito oh. Ayan. Alam nyo kung ano yan? Yan na po yung hinihintay natin mga idol. R7 sports bike. Nandito na, available na po ngayon. At kung gusto nyo po yan, again, PM lang kayo sa atin, FB page. Bagong lahat, pakisubscribe po yung ating namumulang subscription button dyan, yung namumula dyan. At syempre, dami nyo na yung notification bell mga idol. Ayan, let's go, samahan nyo ako. Titignan natin lahat ng mga big bikes nila, no? Ito na po mga idols, ang ating pinakahihintay. Finally, kadideliver lang po ito. Fresh na fresh pa. Dito po yan sa Yamaha Red Zone, Dagupan, under by our friendly dealer po. Yan po sa Guanzon. At kung itong dream bike na to ang kursunada nyo mga idols, pwede nyo po akong ipiyan sa ating FB page, Boyet Salabarria. Of course, like and follow nyo yan. Or check nyo po yung kanilang FB page, Yamaha Red Zone, Dagupan. Siyempre, nandyan na rin po yung kanilang contact. So mga idols, itong Yamaha R7 na to, napakaangas po sa personal. Well, kung titingnan nyo po siya, napakalaki din. At talagang panalo po talaga itong ating bagong super sport big bike from Yamaha, no? Ito na at finally naka-arrive na to sa Pilipinas after a year na nilabas to sa ibang bansa. Mga idols, meron din siyang mga kasabay na iba pang big bikes model dito. Gaya nitong pinakasikat na MT-09. Napakastig, color black o yung bagong color nila, yung Cyan Storm, meron din po yan. At itong isa pa, ang pinakastig na adventure touring bike nila, ang Tracer 9 GT. So mga idols, kung kursunado itong mga motors na to, again, pwede tayo mag-PM sa ating FB page or bumisita kayo dito sa kanilang store. So ngayon mga idol, samahan ninyo ako dahil ipipicture ko po sa inyo itong napaka-astig na bagong super sports bike po from Yamaha. Yan po ang R7. Dito po yan sa Yamaha Red Zone under Guanzon. So mga idol, tara, puntahan natin sa loob at meron na pong naka-assemble or naka-ready na doon. At siyempre, isa-isain po natin lahat ng mga special features niyan at ano ba yung mga advantage nitong bagong sports bike na to. So dito po sa atin sa Yamaha Red Zone Dagupan, marami po silang mga big bikes na naka-display dyan. You can check out po. At siyempre, kung ano yung kursunado nyo, siyempre, yan po yung bilhin ninyo, siyempre. Ayan po, ang ating pinakahihintay na bagong-bagong R7. Napaka-astig, napaka-forma. First impression po, personal, napakaganda talaga niya. At talagang super quality po ang pagkakagawa, no? Iba po talaga ang gawang Yamaha. Actually mga idols, talagang pag nakita nyo to sa personal, iba po talaga ang dating niya. Napakaangas, talagang solid po ang pagkakagawa. Plus itong color version na to, ang tawag po nila dyan ay race blue or combination ng blue at matte blue. So yan po yung pagkakakulay niyan. So sa mga nagtatanong, ito lang po ang nag-iisang color version na meron sa atin na R7, ano, wala po yung black color. So ito lamang race blue ang available. At syempre, yan po, napakastig ng kanyang mga specs at features niyan. Ibibigay ko sa inyo yan mamaya-maya. At kung tatanungin niyo po sa atin yung presyo, SRP price po nito is 569,000 pesos. At mga idols, kung balak nyong bilhin ito ng via cash payment, mag-additional po kayo ng 3,500. Ang total po na babayaran natin is 572,500 pesos. Yan po ang ating 2022 Yamaha R7. Pagdating naman po sa kanyang engine specs, yung kanyang engine displacement po, yan po ay 689cc at meron siyang parallel twin cylinder po na makina. Or sa Yamaha, ang tawag nila dyan ay Crossplane 2. At syempre meron siyang double overhead camshaft, naka 4-stroke yan, 4 valves, fuel injection, Euro 5 compliant na po yan at gumamit siya ng 6-speed manual transmission mga idols. Pwede nyo pong i-start yan via electric lamang. At pagdating naman po sa kanyang technical features, yan po ay equipped ng assist and sleeper clutch para mas smooth po yung ating shifting. Of course, mapiprevent po yung engine over rev natin. At syempre, very lighter po ang feel natin pagdating sa ating lever. Yan po ang benefits pag meron tayong assist and sleeper clutch. Front suspension nito, naka KYB brand po yan, 41mm ang sukat at yan po ay inverted forks. Fully adjustable po yan by preload at syempre sa rebound niya at compression damping. So talagang napakastig niyan mga idols. Pagdating sa likuran, KYB din na adjustable rear suspension. Naka-link type at syempre may horizontal layout yan. Napakastig, napaka-forma
Of course, pagdating sa kanyang performance, grabe po yan. Talagang nakasenter yung gravity niyan at talagang maganda ang magiging laro ng ating suspension. Pagdating po sa kanyang braking system, ngayon po itong harapan, dual disc po yan na 298mm po ang sukat. Yan po ay naka-radial mounted front brake, 4-pot po yung caliper niyan. At the best yan mga idols, naka-Brembo radial master cylinder yan. So pagdating sa ating braking system, solid na solid po talaga. Talagang wala kayong magiging problema pag kayo tumatakbo ng talagang napakabilis dyan dahil na rin sa ating braking system. At sa likod na braking system naman po, meron siyang 245mm na sukat na hydraulic disc at yan po ay may single pot caliper. Mga idols, ito pong ating R7 ay equipped ng anti-lock braking system. Dual po yan, harap at likod. Pagdating naman po sa kanyang ginamit na tire, may brand po yan na Bridgestone at syempre quality yan pag gaganyan ng inyong ginamit na tires. Front tire naman na sukat niyan 120/70 by 17 at yan po ay tubeless. Pagdating naman sa likuran na tire, ang ginamit na din po nila ay itong Bridgestone din. Plus, ang may sukat niyan ay 180/55 by 17. Of course, yan din po ay tubeless. Mas maganda po yan. Super wide yung ating likuran na tires natin. At pagdating po sa quality ng brand na ginamit nila dyan, of course, yan po ay pwede rin sa ating racetrack, no? Bridgestone tires. Mga idols, itong ating muffler system, of course, yan po ay naka-inline 2 parallel. Siyempre, maganda rin po magiging exhaust note natin dyan. Kita nyo yung kanyang muffler. Very sporty po yung kanilang ginawang design dyan. Plus, siyempre, kung mas gusto nyo ng mas magandang tunog niyan, papalitan nyo yan ng mga aftermarket exhaust system. Gaya po ng mga Akrapovic or SC Project. Mga idols, pagdating naman po sa ating seat height, ang sukat nito 835mm. Para sa mga average Filipino riders, I believe kayang-kaya nyo pong i-ride ito or gamitin to with the 835mm na sukat niya para sa seat height. Ground clearance ito 135mm. Ganyan po ang kanyang magiging ground clearance. Kitang-kita naman ninyo. At ang ating pong R7 ay merong carb weight o yung pinakabigat niya na meron na siyang gasolina at oil, 188 kilograms po. So, sobrang gaan din niya. Very lightweight. So, panalo po talaga tong ating R7 na to. Bagong-bago, ano? Talagang kayang-kaya nyong dalhin yan. Kayang-kaya nyong i-ride yan with a weight of 188 kilos lang po. At pagdating naman po sa ating fuel tank capacity, mga idols, ang may lalagay po natin o may kakarga nating gasolina dyan ay may capacity na 13 liters. 13 liters po. So medyo marami na rin po yung may kakarga natin na gas dyan. At syempre unleaded po yung ating gagamitin dyan. Mga idols, itong ating R7 ay meron ding oil capacity na 3 liters. So mag-change oil tayo, 3 litro po ang ating ipapalit na oil dyan. So mga idols, pagdating naman po sa ating handlebar, kita naman po ninyo sa left side dyan mga idols, nandyan po yung ating busina, yung ating signal indicator, high and low beam, at equipped din po ito ng pass switch. Kung gusto nating gamitin yan, maganda po yan para sa ating mga safety features. At pagdating naman po sa kanyang susian, yan po ay naka-ordinary key. Pwede rin po nating ilak yan dyan. Of course, itong ating R7, naka-triple clamp po yan. Nakita nyo yung kanyang triple clamp dyan. Mas astig yan. At ating right handlebar, andyan naman po ang ating ignition para sa ating engine. Yung ating hazard switch. At syempre nandyan din po ang ating engine kill switch po niya. Kita nyo yung kanyang lever para sa brake. Yan po ay Brembo, no? Napakastig. So dyan pa lamang mga idols, kitang-kita nyo na kung gaano ka-premium, ka-forma at kastig itong ating bagong-bagong 2022 model na R7. Yung kanyang pong instrument panel, napakalaki din ang kanyang display. Andyan na po lahat ng ating clock, digital po yan, gear indicator, trip meter, tachometer, at sigurado po na very clear at very informative po ang ating information. Diyan po sa ating digital console display na yan. Kita nyo yung kanyang DRL sa kanyang headlight, no? Napakastig po. Plus yung kanyang LED projector light na yan. Napaka-bright at napaka-illuminate niyan pag kaya nakailaw. Especially sa gabi, mas maganda po ang ating ilaw dyan. Mga idols, ano po masasabi nyo doon sa kanyang itsura ng kanyang muka? Talagang super modern po, no? Napaka-forma yung kanyang cowling. M-shaped design po yan. At sigurado po na talagang takaw pansin. Pagdating sa likuran, of course, nandyan din po ang ating mga
taillight at signal indicators, yan din po ay full LED po ang ginamit na ilaw dyan. So yung kanyang likurang bahagi, halos katulad po yan ng R1M. So kung titingnan nyo yung kanyang pinaka big brother na R1 edition na Super Sports, pareho lang po nitong ating R7, sila ng kanilang design. Yan po mga idols ang ating windshield. Medyo malaki rin po yung kanyang ginawang windshield. Sana may mga accessories na rin na pwede natin gawing smoke color yan para mas magandang tignan, ano. Or yung ating mirror, meron ding mas maliit ng konti. So siyempre, kung medyo gusto nyong maging sporty look yan yung mga pinapalitan dyan eh. Kita nyo yung kanyang foot pegs. Grabe po yung pagkakagawa, talagang quality po talaga. Yan po yung sa passenger footrest na pwede nyang apakan pag meron po kayong angkas o yung inyong OBR, official back ride ninyo. At mga idols, sabi nga nila, optional din po pala dito sa ating R7 yung quick shifter system ng ating Yamaha. So kung gusto nyo pong palagyan ng quick shifter system, maganda kung may tanong na kagad sa mga authorized dealer po ng Yamaha yan. Siyempre, ibang klase pa rin pag meron tayong quick shift na features or technical specs. No? Mas maganda at mas maporma at sigurado ako na talagang solid po yung takbo natin dyan. So yan po mga idols, ang ating feature para sa inyo. Ang bagong-bagong 2022 model Yamaha YZF R7. Napaka-forma, napaka-astig. Personal po na impression natin. Talagang ang ganda po niyang tignan at talagang solid po talaga. Sobra. Talagang ma-inlove ka rito pag nakita nyo mga idols. Ang ating pong color version na meron lang sa Pilipinas, ulitin ko, race blue lang po. Or yung combination ng blue at matte blue color. Yung black color, hindi po yan kasama dito sa atin. Ngayon po, ang presyo po niyan, again, sasabihin ko sa inyo ngayon, 569,000 pesos. At kung gusto nyo pong bilhin yan ng cash payment, dito po yan sa ating kaibigan na dealer. Mag-a-add lang po kayo ng 3,500. Total po na babayaran nyo, 572,500. Yan po mga idols, available na po yan dito sa Yamaha RevZone Dagupan. Punta na lang po kayo dito kung gusto nyo bumili or pwede nyo po akong i-PM sa ating FB page. Boyet Salabarria po. Siyempre, matutulungan ko kayo kung kayo po ay interesado. Yan po mga idols, bagong lahat, huwag niyo pong kalimutang i-subscribe ang ating YouTube channel. Pakipindot po yung namumulang subscription button dyan. Idami nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated. Shoutout po sa ating mga idols dyan na nanonood sa atin. Plus yung ating mga idols dyan sa Saudi at mga OFW po. Mga idols, yan po ang ating picture sa inyo. Ride safe po sa lahat at ingat po kayong lahat. Salamat po.